To my channel, my name is Tintin and today check natin paano gamitin tong Blue Water Ultrasonic Wave Humidifier. So I bought this from Shopee and it came with this box and here are the specifications so you can pause it and read it. The packaging was very good considering na sa Mindanao pa ako. So good job bluewater.ph. So here are the parts. We have the tank, we have the machine base, and the nguso or yung labasan ng mist. Eto na, start na po tayo. So ito yung tank. Tanggalin natin tong knob. Yung butas dyan, yan na yung lagayan ng tubig. So fill in natin ng water. Gamit pa ako ng imbudo para hindi messy. So kaya pwede nyong punuin, pero not necessarily kasi isang pitchel, I think enough na siya for the whole night or even sobra pa. So, bago natin i-close, remind ko lang po, itong black na part, meron dyang yung string part. Iwasan nyo lang po na mabangga or mapush kasi po magkaka-spillage. Huwag kayong magugulat. Nagulat kasi ako nung sinubukan ko. So, seal na natin yung tank. Tightly seal po. So, try natin kung may spillage. Yan, para hindi messy. So, taob natin. Ayan, as you can see, walang spillage kasi hindi nababangga yung parang patusok. So, ito yung machine base. Dito sa part na to, dapat dyan nakakabit yung black part doon sa tank. Subukan nating ikabit now. Taob na natin in 3, 2, 1. Ngek, yun lang. Hindi ko po natansya. I'm sorry. Try natin ulit. So, there you go. Nakakabit na po. Pagkataob po, may mga bubbles dyan. Huwag kayong magulat. Indication po yun na bumababa yung water sa machine base. Tsaka nakalimutan ko po yung oil. Sorry. Dapat po kasabay nung water. Mga 3 to 4 drops. Next, kabit na po natin yung nguso. So, pwede nyo po siyang i-adjust. Kasi dalawa yun eh. Pwedeng dalawang direksyon yung malagyan or mabugahan ng mist. Like this po. Ayan. Plug in na po natin. So, yung switch sa ilalim para po yan sa ilaw. So, natural light to kaya hindi po clear. So, yan po yung mga transition ng colors. And, so, ayun na. On na natin. Hindi po masyadong klaro. But, take a look at this one. Yan po yung full blast. Pwede po kasi siyang i-adjust. Andun po sa ikot-ikot na part sa baba. Pwedeng hinaan. Pwede ring malakas. Low to high. Yan. Low. And then, high. Ganun po kalakas yung puga nung mist. Ang galing, ang ganda. And ganito po yung itsura ng humidifier sa gabi. Ganyan. Yan po, mas klaro yung ilaw. Nilalaro ng anak ko. I'm really hoping na makatulong to sa magandang or better sleep ng mga anak ko. I have a baby. So, ayun po. Thank you so much for watching. And sana po, huwag niyo pong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel ko para po sa ibang videos. Thank you po!